mysterious package, and that Daddy brought to me. Let's see what we have here. I'm very excited. What's inside? Well, this is like a gift is a blessing. Looks like small. It cannot be seen. Take it out. For us, for what? For CAT. Pero magamay. Try ko naman. Problema. Rodrigo Rama. 43 na na. 43. Siya. Nga may tsapera na po itong isa. Ipatahig yapon ito. Kanindot dito. Okay, nak. Wow. Sakto na, nak. Yes. What will you say? One. What can you say about that? Thank you. At the end, mag-say thank you. I have to Sana ako rin. Wow. Hindi pa ako naka-try na nagbigay ng sapatos na wala sa Lazada or sa Shopee. Wala di ay. Wala. Nagbigay na akong sapatos na si auntie na package. Pero sa ako, dinay na ako rubber shoes din. Wala naman ako rubber shoes. Patong school shoes. Nanay ko ang 1 inch heel. Pero ako use for workout. Saan? Akong alarm saying nga mag-workout na ko. Sampulan din sa workout. Dili dahil sa church. Sa church, ano yung silog? Yung naman na silog sa binyo. Dili na sa church. Goods. Okay, nak. Wow. Silog man naguna sa church. Dili sa workout. Ay, sa na isotro, nak. Ah. Sa church sa una. Sa church sa, and then CAT. CAT. Mabasa ba ya? Right? Ito man ang nasa binyo. Anong na yellow? May yellow, light na. Light. That's a goods. Aning shoes. Sa likod. And then Or sa 18. for CAT nga mabasa soon. Alright, sige. Woo! Thank you, Lord. Like, subscribe, comment,